Sa tingin niyo mga boss, sulit ba ang pera nyo sa isang nito? Ang presyo nga pala nito ngayon ay nasa 368,000. Ayo mga boss, bibili ba kayo ng motor na ito? Hanggang sa susunod ulit. Maraming salamat mga boss. Please like and subscribe pala mga boss. Mga kapips, maraming salamat ulit.